Grabe, ang lamig na dito sa Texas. Sabi daw nila magpa-freeze dito sa amin, 18 degrees Fahrenheit, negative 7 degrees Celsius. Hindi kami sanay sa ganyan kalamig. Pero ngayon, tignan natin kung anong maha-harvest natin dito sa halamanan namin. At takpan natin yung mga iba para sana makasurvive sila sa lamig. Tara, mag-harvest na tayo. Magsimula muna tayo dito sa repolyo. 6 itong repolyo pero yung isa maliit pa. Kaya 5 muna ang kukunin natin. Ito medyo maliit pa pero I think pwede na yan, no? Kaya tignan natin. Ganyan. Jiro, kunin natin itong repolyo. Ayun, no? Oh! Ayos ha, isa na yan. Ito, bulalo. Ito naman, ito ang pigar-pigar natin. Siguro 2 pang pigar-pigar. Ano yan, Jiro? Oh! Ayan o. May caterpillar. Doink! Ayan o, repolyo. Pang pigar-pigar. Isa pa siguro pang pigar-pigar. Ah, wow! Ito, tamang-tama oh. Ala, ang taba ng caterpillar dito. Mag-ingat ka ah. Tanggalin mo. Ala, takot na takot pa rin si Jess sa caterpillar. Yan o. Ang taba. Kaya nga sa'yo, ikaw na lang mag-harvest na. Okay. 3 na yan. Ang ganda oh. Tingnan mo. Tanggalin lang natin yung first yung mga may kagaya. Yeah. And then yung sa loob niya maganda yan. Oo, yung kinain namin last time, butas-butas sa labas. Pero yung sa loob, sobrang masarap. 'Di ba nilagay natin sa tinola? Tapos super siksik. Super siksik. Pwede na din to. Pwede to. Pati yung mga caterpillar, nasasarapan sila. Ibalatan mo na lang muna yan. Ay, ito maliit lang. Pero mabigat. Diba? Siksik. Pwede na. Ayan, maganda na. Oo, siksik din. Kailangan lang linisin. Yun na. Repolyo. Okay, At isa pa. Ito, takpan natin to. Medyo mali pa. Nahuli ata. Oo. Ito ang last. Uy. Ganyan. Si Jiro daw magsawak. Okay. Gusto mo to, Jiro? Hindi to bola, ah. Repolyo. Jiro, can you say repolyo? Repolyo. Ay, galing ha. 5 repolyo na yan. Lagay ko muna yan. Wait natin yung isa anak maliit. Ang dami oh. Gatayin ko lang. Ang ganda. Okay, next. Okay, next is broccoli. Bali, 4 yung broccoli namin ngayon. Pero ito, maliit pa. 5, may 2 tangkay. Ito, papunta na. Kitang-kita medyo dilaw. Ibig sabihin, ready na. Yan, 2. Halos overripe. 3 ang pwede natin kunin, no? Kaya, Sabi nila, pwede mo daw tanggalin ng mahaba hanggang sa kasi pwede na makain yung tangkay. Tangkay? Pero sa akin, sabi ko, sinave natin kasi may may mga maliliit. So, I think Oh. baka maging broccoli. Ano to, Jiro? Daddy, what? Oh, there. Ano yan? Cauliflower. Sabihin mo nga. Ayaw. Okay, kunin ko na to na. Yep. Itong broccoli, sinabi ko sa last harvest namin. Dad. What? Ano yan? Oh, yeah. Onion. Ayun ah. Sabi ko sa last video namin, itong broccoli pinakamatamis na natikman ko ever. Kaya excited ako dito. Wala. Huwag mong itapon yan ha. Masarap daw eh. Huwag mong kunin yung Ito hanggang dito lang. baka lumaki pa kasi yung broccoli. Ay, naputol pa. Gali lang, sayang. Ayan ha. Okay. Palagay, Jax boy. Huwag tawain. Ala, tuwang-tuwa. Okay, at ito ang last. Ganyan. Masarap talaga ito. Excited ako.
Itong cauliflower naman, sobrang malusog, pero tignan mo ang liit. Kaya, mamaya, itatakpan natin, no? Alam ko nang gagawin mamaya. Ano yan? Takip natin tong dahon. Ah, yeah, pwede din. Natin ganyan. Kasi sabi daw nila, 4 days yung freeze, tapos mainit ulit. Kaya sa 4 days na yan, kailangan natin itakpan siguro ng sheet or towel. Hindi ko alam. Cover natin ang sheet ito. Cover natin. Oo, kasi isang broccoli lang, o dalawang broccoli pala. May isa pa dyan. Tapos, lahat ng mga Brussels sprouts, wala pang ready dito. Kaya, takpan yan. Ang kawawa lang itong pinya. Sa mga nagtatanim ng pinya, paki-comment na lang kung anong ibig sabihin ng dilaw na dahon dito sa pinya. Kasi ganyan talaga ang ano niya, no? Ganon, hindi ko alam. Wala pang bunga ito eh. 'Di ba sa gitna yung bunga ng pinya? Tapos, igaganyan, no? Okay, boy. Okay, ito na ang inaantay ng mga anak namin. Gustong-gusto nila mag-harvest ng carrots. Hindi namin kukunin lahat ngayon kasi hindi pa ready. Pero yung mga mataba, kukunin namin. Yung mga makapal lang dahon. Oo, mga makapal na dahon. Ayun. Not bad. I think kahaba pa yung mga yan do. I think yung maliliit na ano. Yun ba yung Parehas. maliit na carrot? Wow. Sige pa. Zero. Nag-harvest ng mga carrot. This one. Oh! Ala, Red! red carrot naman yan. I'm gonna do Oh, saan siya papunta? Kunin na natin si masisira. Wait lang. Oh, nilalagay niya doon sa mga ibang harvest. Ang galing. Lakas. Wow! That's a good size. Don't you put these in the bowl? Ito. Maliit pa. Tada! Wow! Ay! Oy. Ano yan, bola? Wow. Wow. Okay. Ilagay mo doon, bilis. Sipag ah. Wow. Let's go. Sipag ni Jiro. Ito yung iba kasi nakalabas na sila. Halos lahat ng mga peas kukunin namin kasi sigurado masasira to sa freeze. Kaya sayang. At masarap to igisa. Kaya, Sa order ko lang, snack. oo, kahit snack lang. Sabi mo ah. Madami. Sobrang Help dami. daddy, come on, get the piece. Pati itong mga maninipis, no? Lahat na lang. Hawa, ibigay mo kay Jiro. Here, Jiro. Thank you. Aba. Careful, you know. Nalaglag. I dropped it. Ay, talaga si Jiro. Ayun o, wow. Tagli lang. Masarap to kainin ngayon na. Ngayon na. Oo. Yun o. Yan yung itsura ng peas sa loob. Tamis na. Matamis. Okay. Peas. Here, try mo. Yummy. Eat. Yummy. Yum, Oh, yummy. Yummy. thank you. Sa'yo. Ikaw din. Yummy. Sabi ko nga sa'yo. Ikaw Ikaw naman. din, Jiro. Try mo. Ah, ikaw din, try mo. Yummy. Pasaway ka. ito ang Stash ni Jiro. ito ang ginawa ni Jiro. Ang galing ah. Ang galing niya mag-stack. Good job, Jiro. That. Jiro, saan mo nilagay yung peas? Asan yung piece? No, saan mo nilagay? Tignan nga natin. That's the Sige, ikaw bahala. Siniksik. Ang galing. Good job. Oh, siniksik. Oh, kala mo, daddy. Siniksik niya pala dyan. Ang galing. Pero, yeah. Tignan natin. Oo. Wala na talaga itong talong noon pa. Nung last freeze, no? Namatay ito. I-save natin itong tangkay. Oo. Takpan natin baka sakaling mo. Oh, Jack, pull. Bilis. Huh? Pull it. Pull this. Ooh. Mom. Yeah. Galing. Bilis, boy. But there's an eggplant. Matigas na yung mga eggplant na yan. Oh, it's matigas. Oo, matigas na, no? Baby. Ala. Nilalagay nila dyan sa compost. Ang galing, ah. I wish I had a pet turtle because I couldn't eat all of that lettuce.
Ito na ang final harvest natin. Madaming carrots. Ito ang rainbow carrots. Madami nag-comment, hindi nila alam na may purple carrot. Ito ang tawag na rainbow carrots. Bali, may orange, may purple, may yellow. Madaming kulay, pero lahat pareho lang yung lasa niya. Meron tayong 3 broccoli at 5 repolyo. At nilagay ni Jiro lahat ng mga pizza ilalim. Oh, pati talong. Itong baby talong. Kakapasok ko lang galing sa labas. Sobrang lamig na dito sa South Texas. Tinakpan ko na ang mga natirang halaman para hindi ma-freeze mamaya. At sakto, nagluto si Jess ng bulalo. Magpainit tayo ng tiyan at buong katawan natin. Sobrang lamig. Tikman natin itong bulalo. Oh, grabe. Ang sarap. Ang init. Ginamit ni Jess itong repolyo galing sa halamanan namin. Itong repolyo, sobrang tamis, sobrang masarap. Tamang-tama ito sa sobrang lamig. Tara be, kain tayo. Kuha tayo ng kanin.